naming malaman kung bakit nga ba pumuputok po ang isang bulkan. Good morning sa lahat. Pumuputok ang bulkan kasi may magma sa ilalim. May magma sa ilalim na kailangan lumabas. Normally, nagkakaroon ng pagputok kapag enough yung pressure, mataas yung temperature niyan, and siyempre, ibubuga niya. May energy siya, ibubuga niya. Kaya tayo nagkakaroon ng mga ashfall, mga pyroclastic flow, mga ganyan. Ay, Ma'am, yung mga ganito po bang pangyayari, kaya po ba siyang ma-predict? Yeah, the way na nagawa natin siya, nabantayan, kaya nga tayo nagmo-monitor, kaya tayo may mga instrumento sa bulkan. Tapos, nakikita naman natin yung paggalaw. Kaya lang, bawat bulkan, iba-iba rin yung ginagawa. Sa kaso ng Taal, ganito, March pa lang, may mga nate-detect na tayo na tumataas, nag-increase, kasi may normal na level, no? Kaya nga zero alert level. Nung March 2019, nagtaas na tayo to 1. Tapos, nung bandang November, na-start na ulit, nakakaramdam paminsan-minsan ng mga pariyanig. So, nag-advisory na rin tayo sa probinsya and sa mga tao. And then, ang pagkakaiba, yung mga bulkan, iba-iba rin ginagawa. Hindi natin pwede sabihin, ba't yung pinatubogan to? Tapos yung mayon, ganyan. ano pong ibig sabihin na iba-iba po? Nag-escalate siya ng mabilis. Something na nakita na rin namin sa mga, mamaya pag-usapan natin, yung mga nakaraan niyang pagputok noong 1754, 1911, na pwedeng mabilisan siya at pwede rin namang matagal. Pero sa nangyari nung linggo, nakita nung umaga, mga 11, na dumadami na yung pagyanig. Tapos, biglang lumalakas na yung steaming sa main crater. Yung, kung mga pamilyar kayo dun sa Taal, nakapunta na daw kayo eh. Yes po, nakapunta yung po. main crater, yung makikita mo, meron kasi kami video cam nandun sa Krim. So, namamonitor namin. Okay. Oo, nakikita talaga ng mga tao namin sa Manila. Tapos, meron kami stasyon sa Buko, sa Talisay, na nag-i-increase na yung steaming and everything. So, nag-alert na rin tayo. And lumalaki yung yung steam niya, yung pag-usok. Lumalapak hanggang sa, yon, kaya nagkaroon na siya ng mga explosion. By that time, that was like between 1 to 3. So, nagtaas na tayo ulit ng alert, di ba, by 2:30. And then, nakita ulit lumaki. By 4 o'clock, hindi na nag-transmit yung aming camera. Wala na. So, Oo. we know. Parang, by that time, nagtaas na ulit tayo ng alert. And then, from our observation point sa Buko, yun yung sa may Talisay, meron din kasing IP cam, syempre, nakikita rin natin. And ang mga instrumento natin, unti-unti may iba na hindi na nag-transmit. Kasi meron naman tayong radio telemetry na ginagamit. Ibig sabihin po nun, may instrumento, kasi alam natin na mga bulkan, delikado. Natutunan natin yan 20-30 years ago, lahat po ng mga volcanologists sa buong mundo. Okay. Yung dati, nagme-measure tayo directly ganyan. Ngayon, may temperatura na measurement or kung may anuman, napapadala na, 'di ba, sa technology natin. Napapadala na sa mga stasyon natin hanggang Manila para hindi na kailangan talagang lumapit. For Kasi this case, delikado po. for this case lang, sabay agad siya na lumindol. Nung continuous na nare-record namin, nakikita sa monitor na may lindol na, sunod-sunod. Ang tawag natin doon yung volcanic tremors na nakalagay sa ating mga update. Ano? Iba pa yung pag sinabing felt earthquake. Yung talagang nararamdaman ng mga tao sunod-sunod. Kasi pwede pong na-detect natin yung lindol sa ilalim, pero hindi naman agad nararamdaman ng iba. Hindi ba? Hindi felt. Pero yung dito, dumadami yung nararamdaman yung talagang niyayanig ng mga tao. So, alerted na rin sila. Opo. Ma'am Maylene, pwede po ba maipaliwanag sa amin kung ano po yung nire-report nyo nung Sunday tungkol dun sa level 4, alert level 4 na nangyayari na sa Taal Volcano? By that time, mataas na yung explosion. But makikita nyo yung pagsabog, nakita nga natin sa camera, lumalaki na eh. Tapos, okay, hindi na nag-transmit. Okay, tapos na tayo dyan. Nandun na kami, tinitignan naman sa malayo. Nakikita natin, mataas na. Yung pong mga nasa Tagaytay that time, nakikita na nila yung pagbabago eh. Lumalaki yung unang kaunti lang na pag-usok, lumaki. Tapos mamaya mo, nag-iba na kulay, naging gray. Ibig sabihin nun, may abo na. Bakit? Kasi nga po, ganito yan, mainit kasi yung ilalim. Parang kumukulo na yung magma. Yes. Mainit yung ilalim. Ang problema po sa Taal, hindi katulad ng mayon na diretso lang. Cone. Oh. Ang Taal, para po, di ba po, merong malaking lawa. Okay. Tapos may pulo. Oo. Yung pulo, yung Taal Volcano Island. Okay. Tapos, sa loob ng pulo, meron pang main crater na malaki. May tubig din yon. Di ba po, pag Grabe, mainit, no? parang kawali lang, mainit. Lagyan mo ng tubig. Pinapakuluan po. Di ba 56 siya? Imagine niyo yon, hindi lang kawali, may bato.
Siyempre, pagka po sumabog, napupulverize o nadudurog yung mga bato. Kaya may pino, tapos may mga, iba-ibang... Buo-buong bato. So, yun yung, kaya nagiging gray yung cloud, yung umaangat. Tapos, nagiging maitim-itim na. Ibig sabihin, may abo na talaga. Tapos, by 4, mga after 4, nakita natin tumaas na. From 500 meters, metro lang, nakita natin umabot na ng 10 kilometers. Yung lagpas na sa ulap, di ba? So, malaki na siya. So, Nung that's really sun- like my ongoing na tayong activity. So that's alert. Kasi by that time naman po, before naman tayo mag-declare po, in communication tayo with province and yung mga local government because we have to tell them first before we release, di ba? That's internal communication. And magtataas na po ng alert. But they know what to do kasi meron na po tayong parang plan sila po. Nung Monday po ay Monday. may mga lava na pong lumabas eh. So, hindi pa ba ito sapat para tawagin na natin siyang alert level 5? Okay. Yung pagtaas po natin ng alert, depende po yung yung nakikita natin. And yung 5, status na po siya na ongoing hazardous o yung delikadong pagputok. Ngayon po yung ginagawa niyang pagputok, confined naman po talaga ang iniisip po natin dito yung mga nakikita niyong lava fountain, nandun na lang siya. Yung pong, ang pinakadelikado po na ginawa ng Taal nung 1911, 1754 at 1965, yung tinatawag pong may blast o yung pong tinatawag na yung medyo technical, pyroclastic density current. Ibig lang sabihin nun, yung pong makapal na abo na may kasamang mga malalaking bato o malilit na bato na may gas, pag gas po nag-expand, yung pong tumatakbo ang palayo mula sa bulkan pero tumatawid po ng lawa. Para pong yung sa mayon, na bumababa yung gray cloud na bumababa sa slope. Pero this time, kasi po punggok po ang Taal, di po ba? So, ang kanya naman lateral na paggalaw pa. Pero mabilis po siya, more than 60 kilometers per hour. So, hindi Grabe. matatakbuhan. Yun yung hazardous eruption. Yun yung Opo. delikadong pagputok. Maglalagay tayo niyan pag yun ang nakikita natin. Opo. Pag yung lava po ba, since tubig po yung nasa paligid, may tendency po ba tong lumapit sa land kung ganun po kalawak? Or mananatili na lang yun sa ilalim ng tubig? Yun, yung mga terminolohiya, no? Yung lava, yun yung paglusaw yung bato. Itong sa kaso na to, tapos ang iniintay natin yung base surge na parating binabanggit ngayon o yung pyroclastic density current or pyroclastic flow. Pare-pareho yan. Ano po Iba-iba yan? lang Ano yan. po bang ibig sabihin Ng nito pyro- mga... Yung Anong pyroclastic speed po? flow, oo nga yun yung nakikita nga, mas familiar tayo sa mayon. Yun yung nakikita nyo na yung rumaragasang pababa mula sa bungangan ng bulkan. Kaya lang sa Taal, patawid. Yes, tama po kayo. Mula sa pulo, maaari siyang tumawid papunta dun sa lakeshore communities natin. Kaya po talagang sinasabi, delikado po yung mga lugar na yan. Yan, ako. Kaya po ayan. yung alert level 4, Yung may mga base surge na yung parang magkaka-tsunami na parang ganun ba yun? iba rin po yung tsunami. Yung tsunami naman, kung related sa pagbutok ng bulkan, kasi nga itong base surge na to, may kasama po mga abo at bato. Para pong, di ba, may planggana tayo, o batya. Tapos, imagine niyo nasa gitna doon yung Taal. Tapos, yung Taal na yan, nilagyan nyo dyan ng, may binuga kayo at nilagyan nyo ng material. Di po ba pag may nalaglag sa tubig, aalugin tatalsik or... aalugin yung tubig, gagawa ng waves. Yung pong volcanic tsunami, yun po yung waves na nakikita natin. Kaya delikado yun sa mga So, malapit delikado na po yung- nakatira doon. Ayan.